Ba, may doon ka ba?
Langawan.
Hindi po to. Ano
Entrada ko na, imbit lang na
Boy.
Sundo ko kayo. Magayon. Maling. Ha? Ada leg. Dekat you, men. Mataya ka na. Ini 140 yang musuh masa na ini
Bulaw! Lalaw! One. Okay. Yung tira ko na. Pero makinig. Pero ako na nagpatagin ka. Ako sa tamang sa barangay. Dahil ko na. Ano nagbakalit. Ayaw at ibang
Okay.
wala pa rin yung yan. Oo, ano na, yan. Mga kasama ka mo? Niya ko, aga sa inga ka, iya dan paghabi mo sa ne. Ano
Mahirap. Ako. Hindi. Nagpupugol. Ano? Hindi ka po. Ano ba? Ano mati? Hindi ako. Napila. Abo. Sa buhay ko. Ay, dahil kaya pagayagan pira ka kayo tumatobir pa na ulong ka sabi ko ka. Ang nasa ako lang sa kapos. Ako sa nang pag-unting ako sa libreng ko barangay. Dati plan na Ikaw masarap. Para doon sa bagayan. Ay, di ba?
Pero mahal ka mo. Nahihirap ako na ka. Nahihirap ako. Ang ibig sa manunod na pilo. Sa paghalin.
Ang tigil ko, minunting ng Uy ba?
Hindi na. Hindi ko sa iyan. Ito lang. Ano mo tayo?
Nono, Pangaralan. teka man, Marie, Tipo, Ay, Ano, Papito, Aldi, Di, lagi mo, Niyo, bako, tausan, Renato Brita, sabi kayo, yung mga tapo nyo, sabi kayo sa madang araw, hindi po paulit-ulit sa ari-ari. Yan. You. What man? What was Ma! Diretso kayo. Ayaw 135.
niya. Tayo. Sabi ko sa ano? Bukasan ka. Bukasan mo. Hindi ko pa.
Hindi na pa yan. Pili mo din ako bago. Ano? Pag magsisabi mo pa rin, kaya pagpag-inuin, kaya pa rin, ay pati, ano, pagkawad niya, na, wala na ako, Hindi mo pa ba yan? hindi na kami, hindi na kanto. Oo, may pumunta siya at Hindi na po na kami. wala naman ako Na iba na hindi ako makakasya. Hindi na ako iwan one yung binaan. Ay, sausan.
Ang pagkain ay Ano na yan? Mag-anak ng mga ganyan po. Hindi naman. ang ikaw ano ba na gano'n? Ano nga na Nagbalik ano ba? ako na nagpunta. Ano ito? Ano nga kabangan daw? Balik pa nagbalik ako nga. Yan ba? Nako, ang hira. Ito ba sa? Hira mo kasi yan. Hindi man. Ano pang pagtawag ini hindi sa mga ano kasana ulo magkaka kung ting-ting ako naman yung gusto mo tulog ano
Sabi, okay. Iyo ba yung ang kanano? Iyo. Ang battery. Ako kung ano mo siya. Wala. Yep. Ano ba yung parang Miriam, ay parang ako. Ano mo sa kung
Wala ba? Sigura. Di ka nagkakala?
Gusto na nahiling kayo.
Marlon. Ay Marlon. Marlon sa pangalan niya. Ito. Babalik pa. Babalik pa. Nagdidingan na ako, tao ako sa mga mali. Isawan. Mahal na pala sa dito. Na nga, baba ka na. Di ba? Di ba? Doon ang ako pang sa nakabigyan. Ito data mo. Di ba?
Yung
Sige.
Ano ka ba? Ang pamit sa tayo. Kahit sa parang ang ethic, nagkaroon ko na kahit nakapan. Ano nga ito? Team overview tapos lugar.
tubig.
Tama.